Hello po, good day po sa inyong lahat. Nandito na naman tayo sa Makati Central Square. Tara, tawid tayo boss. Para safe sa pagtawid, tingin sa kanan at kaliwa. Tumawid sa tamang tawiran, kagaya naming dalawa. Wala sa pedestrian lane. Ingat na lang po tayo palagi sa pagtawid. Tara, silipin natin sa loob. Nashi Enterprises Guns and Ammo. At meron palang LTAF Caravan dito. Sa mga may balak po na bumili ng baril, isa sa mga requirements dyan is yung LTAP, License to Own to Seize of Firearms, para makabili ka ng baril. Pumunta lang po kayo sa mga gun store at sila na po bahala mag-assist sa inyo. Ang sa akin kasi, sa Iloilo ako kumuha kay Feldspar Firearms and Ammunition Trading. Located po siya sa Zone 4, Cuartero, Haro, Iloilo City. May FB page din po siya. Hanapin nyo na lang si Ma'am Len Java Pagantihon. Shout out po sa kanya at sa kanyang assistant na nag-assist din sa akin pagkuha ko ng neuro at drug test sa Camp Delgado, Iloilo. Shout out nga pala kay Captain Azel de la Cruz Kindo at sa mga taga-neuro, shout out po sa inyo dyan sa Camp Delgado, Iloilo. Mga pilit gun naman po mga ito. Air pistol po. XDM-9, 9mm, 19 rounds, polymer made in USA. 1911 Ronin, 9mm, 9 rounds, made in USA. Ang price ng 1911 nasa 99,500. Itong XDM Elite caliber 9mm, 20 rounds, black polymer, nasa 6,500. Itong Jersan MC9 nasa 47,500. 9mm, 15 to 17 rounds, made in Turkey. Ito naman ang kanilang sporting rifle. Price po niya is nasa 44,450. Dito naman tayo sa Top Spot Cans. If meron sa lugar nyo na may mag-caravan ng LTAP, one stop in shop ang tawag nila. Ibig sabihin nun, dyan na lahat. NBI clearance, police clearance, barangay clearance, neuro test, drug test, gun safety seminar, maliban na lang dyan kung walang malapit na firing range. Kasi doon kayo magti-test fire at kung paano ang tamang paghawak at magpaputok ng baril. Pag sa gun store ka naman po magpa-assess ng LTAP, mas okay din po. Pero depende kung magkano ang all-in nila. Less hassle kasi pag sa gun store ka magpa-assist. Na-try ko na kasi mag-self online sa FEO system. Mahirap po talaga. Yung sa akin kasi noon, all-in nila 6,250. May mag-assist sa'yo at sasamahan ka sa pagkuha ng neuro test, drug test, and gun safety seminar. Then, waiting lang for releasing ng gun safety certificate. Si gun store na ang kukuha ng certificate. Tapos, i-upload nila sa FEO system. Waiting ulit for approval ng Kampo Krame. 41 days bago na-approve ang LTAP license ko. Ang daming holiday kasi nga December. Halika, kwentuhan tayo. Nakita ko po kasi sa FB post na merong magkakaraban dito sa amin ng LTAF October 29 and 30.
At ang location ay nasa ABL Sports Complex sa Kalibo, Aklan po yon sa probinsya. So 29 ng umaga pumunta ako ng barangay para kumuha ng barangay clearance. Ang sabi sa akin ng tiga barangay, kuha daw muna ako ng police clearance bago sa kanila kumuha ng barangay clearance. Pumunta na lang ako doon sa LTAF Caravan sa ABL Sports Complex. Pagdating ko po doon, wala pala yung LTAF Caravan. Lumipat pala sila ng location. So, nandun pala sila sa Camp Pastor Martilino, New Buswang. Malapit lang naman. Pagdating ko ng Camp Pastor Martilino, wala na daw yung LTAF Caravan. Yung pala, nagpalit sila ng araw, ng date. Nawa nilang 28, yung last day is 29. Pero, meron pang isang bayan na nandun yung LTAF Caravan. Sa Nabas, Aklan naman yun. Malayo. 45 minutes pa yung biyahe ko. Hindi na ako makahabol. So, nag-inquire na lang ako sa gun store dito malapit sa amin. Ang all-in nila is nasa 9,700 yata yun. So, mahal. Nag-inquire ako sa Feldspar sa Iloilo. Yung all-in nila ay nasa 6,250. Nakipag-deal na ako. Then, sila nang bahala sa lahat. Nagpa-schedule na rin sila dun sa Nelson's Gun Store para sa aking gun safety seminar. Then, nakakuha na kami ng schedule para sa aking gun safety seminar. Ang start pa kasi ng gun safety seminar namin is 2 PM pa. Kaya ang ginawa namin, that day na yon ng schedule namin is nagpunta muna kami ng Camp Delgado para kukuha muna ng neuro test tsaka drug test para isang araw lang na processing namin doon. Natapos nga namin isang araw yung mga requirements na kailangan para sa LTAP. So, maghihintay na naman ako ng releasing para sa aking gun safety certificate. Nasa 7 days yata yun bago na release. Si Gun Store na po ang nag-pick up dun sa gun safety certificate ko para i-upload na nila dun sa aking FEO system para sa requirements ng LTAP. Then, hintay na naman po tayo para sa approval ng Camp Crami. November 17 ako nag-start ng pag-process ng aking LTAP. Tapos, na-release yung gun safety certificate ko is November 24. Na-approve ang aking LTAP license is January 3, 2023 na. Nakuha ko na yung ID LTAP license ko. And pwede ka nang makabili ng baril. Ang kaso, walang pambili. Wala pa tayong budget. Pero may pinatransfer po sa akin. Namatay po kasi ang may-ari nun. Hindi pa nagagamit. Bagong-bago pa po. Si Feldspar pa rin yung pag-transfer. Nag-process. Nasa 4,000 transfer and registration and ID. All in din po sa 4K. Kung gusto mo mag-firing, pwede naman sa firing range mag-rent ka ng doon, ng baril para makapag-practice ka. Kahit wala po kayong LTAF, pwede naman kayo magpaputok nun. Basta may pangbayad, walang problema magpapaputok. Dito naman tayo sa Armscar. Isa pa po, meron silang firing range dito sa loob. Wow! Promo daw sila. 1,250 per person, 50 rounds. Ang shotgun naman nila 1,500 person, 12 rounds. Ito naman ang firing range ng Armscar Makati branch. Try daw nila ate maglabas ng sama ng loob noong nakaraang Heart Day. Agoy, sakit sa katawan. Dahil isang shot pa. Agoy, mapriso ka! Korean daw sila, pero ayaw nila ng kimchi.
Ito na guys, ako na yung isasalang. Pwede ka naman mamili ng baril. Merong 9mm, 40, 45. Sa akin pinili ko 9mm lang muna. Naka-promo po sila, 1,250. Bali 50 rounds po yun. Shoutout nga pala kay Kuya, Kuya Officers. Bali siya po ang nag-demo sa akin at nag-assist po sa firing. I-explain muna ni Sir Officers yung ang tamang paghawak ng baril, tamang position bago ito iputok. Firing kami. Shout out kay Migo Dodoy. Paki-follow na lang po ang FB page ni Migo Dodoy. Shout out kay Ami Salva TV. Paki-follow na rin po yung FB page ni Ami Salva TV. Alignment mo, punta target, diretso. Palapitin mo lang ng diretso. Walang galaw. Shout out sa Noity and Hilltop Ibahaynon. Shout out kay Chipmate Jeffrey Swanico. Shout out kay Clark Iscanor Corona. Kay Dan Tonic, shout out sa iyo. Shout out din kay Mark Pipon, siya yung cameraman ko. Si Mark Pipon. Shout out kay Boss G Manzanilla. At higit sa lahat sa aking minamahal kong mga followers, maraming salamat sa inyo. Tuloy lang sa pagsuporta sa aking page. Thank you. Love you guys. Success po. Masarap magpaputok. Yun nga lang, nangangalay yung kamay ko pati yung braso. Not bad, more practice. Kahit papano walang lumabas sa Charlie. Good job Sir Randy. Ay, Sandy pala. Punta na kayo dito sa Arms Corps sa Makati Square. Thank you and see you next time. Bye bye.